Ayo. Tawa lagi ka dong. Wala to bengkal dong be. Pandong. Tanan dong. Yan na be, tigbayad oh. Kana ko sa kaputos. Okay. Ano na ito pinturon? Okay. Are? Dali ka diya. Ano nagnadro eh? Saan mo na kaon? Bawa ka, layo pa kayo itong nakaw. Sige, gutom ta. Saan nung ka? Huwag ka na inipanulak. Day, tagay rin ng sweater, day. Basta si rap-rap. Nita pa magkakagpanulak nga. Ibaw kang init kayo nya. Tukaan ta. Kaya nga ganyan ka, nga lang gikaon mo, nga kingalam kang panulak. Good ka na, brown na. Bungot ukot mo. Ngayon na brown ko na. Antay bugas, kanila itong kanon. Ikaw bugas? Taong ka eh. Ay! Amin mo, ang nganan mo ni siya pinubre. Pobre nga. Amugaway. Tagsa naman takakaw na nga. Itawag mo ni siya o. B. Nang Kagigom, ang ngipon mo. ala nga yelom sa ni. Ayo. Ano? Kahit tapon ka. Nagay ka tadya? Hindi, kailangan lang panulak. Hindi importante ang panulak. Ang kuhaan ano eh, pingalan nga. Parinsan na nila to siya o. Kasi, katong tubig ba nga, mubukal ba? Di color man to. Ah, nawa na karon sabi kay tagbo ka naman. Bahay na ba siya bagong nyaw. Ang sagot ka na ko. Lasal. Nga ikaw may akong nanaw. Nga ba't sa gagnaw? Lipay ka. Ito, may kwalong dulo ka. Masa? Kaya ba? Nga ako. Ayun, hindi na. Tubig? Ayo. Ayo. Saan ka nga? Ditso, nung kagbaraw ginoon? Kauwawam tanima. Sulti lang na suko ka. Ay pag hinana. Lingkod sa karang tumoy. Bugat gini ni ang binangkal kanon. Nadakog ka sa binangkal. Ito, bukoy. Hindi reason mo. Kaya wakon mo pa kanang kanon. Binangkal, imong gito ba unto. Pagkuha ka dito kuan ba? Tubig ba? Kita siya kawasan rin. Sagad mo gan. Reason. Kami gala ng puspusan. Binangkal rin, magkaon. Nako, wakon mo pa kanang bugas. Unsa man tawag ka? Dili man kay nganlan nga makaon ka bugas kay. Sa, takong lawas. O tuwa sa nga dako kag lawas. Nindot man to binangkal kay murag. Kabantay ka tong Itlog? lingin o. Ano ba? Ang ipares ato, may magani ka parisan tong banghutin. Nindot yung ipares ato dahil
Itlog katong panghutin. Okay. So na mahupin. Baka patambok to rin eh.